Pinademolish dito sa kabila. Nitong linggo, pwersahan umanong dinemolish ng mga tauhan ng City Transportation Management Group ng San Jose Del Monte, Bulacan ang itinayong palengke sa Barangay Muzon. Sumbong naman nagtitinda at nagpakilalang may-ari ng lupa, wala raw abiso at permit ang demolisyon ng mga otoridad. Aminado naman sila na inaayos pa lamang nilang mga permit para magtinda sa nasabing lugar. Nanira na ako kayo kaagad. Aba, talagang matatapang yan. Wala sa kanila yung papel-papel. Basta inuutos nung Panginoon nila sa munisipyo, sisirain nila yan. Lahat daw ng paninda nila wala na mapapakinabangan. Kung hindi po kami dinemolition, tuloy-tuloy namin pagtinda sana yun. Nababawi sana namin puhunan at nakakahulog kami sa aming mga utang. Napag-inita naman umano ang fruit vendor na si Tatay Inocencio matapos makita na kumukuha ng video sa demolisyon. Pwersahan daw siyang sinakay sa patrol ng mga ito habang sinasaktan. Maging ang kanyang cellphone at 35,000 pesos, kinuha din daw ng demolition team. Nung habang pinapasok nila ako sa patrol nila, ay may sumasakal sa akin, may bumubugbog, may bumabalya. Kaya yung leg ko nito nung nakaraan, magang-magato. Na-recover sa barangay ang cellphone ng vendor pero wala raw silang alam sa nawawalang pera. Aminado naman ang direktor ng City Transportation Management Group na siyang nag-utos ng demolition sa lugar. Okay, wala silang business permit, matagal na silang pinatatanggal din ng mga barangay doon, ng NHA. Nag-refuse sila, nag-i-insist sila na umalis doon sa i-vacant yung lugar. Nung pina-check ko, illegal ano pala sila doon. Kaya tinanggal natin. Ang may-ari ng property na yun yung NHA. Nanindigan din ng opisyal na lehitimo at dokumentado ang kanilang demolisyon. Pero si Tatay Efren, iginiit na silang totoong may-ari ng lupa kaya niya ito pinaupahan sa mga vendor. Ito tuloy. Si Isabel, sinungaling yan. Puro kawalang iya, pinagagawa niyan dito sa Muzon. Nangako naman ng DILG na agad iimbestigahan ang nasabing insidente. Kung meron silang complaint, kailangan makarating sa amin para maimbestigahan namin. Tapos para malaman namin kung may legality yung kanilang pag-stay doon. Complainin mo. Desidido naman ang mga nagrereklamo na magdemanda laban sa demolition team para raw mapanagot ang mga ito. Hindi ko sila titigilan. Kasama sina Tom Anak at Tumalazul para sa Tutulfo Update, Gian Caluzar, Radyo Pilipinas.